In the Gospel of Saint Mark, the beginning of the Gospel of Jesus Christ, the Son of God, it began from a voice crying out in the desert. Isang tinig mula sa ilang. Ilang. Desert. What is in the desert? Nakakatakot sa disyerto. Walang halaman maliban sa cactus. Walang direksyon. Kaya nga maging ang mga Israelita 40 years in the desert. Habang naglalakad, parang walang direksyon. Lugar din ng mga tulisan, the bandits. Doon mapanganib. Kaya nga maging ang salitang ilang ay nandoon sa ating pagtingin nakakailang. Ambivalent, ambiguous, no sense of direction. Parang walang patutunguhan. But aside from that, the desert is also a place of encounter. Encounter between God and the human person. Doon sa paglalakbay nila sa ilang, sila'y ginabayan. The abiding presence of God in a form of a cloud on the day, in a form of a pillar of fire in the night. That place became an encounter. Sa ilang natagpuan ng Diyos. Posible kaya doon din sa mga nakakailang na karanasan, nandoon din ang Diyos. And I believe I can sense John the Baptist crying out from the desert. Doon mula sa ilang, sumisigaw, prepare the way of the Lord, make straight His paths. The voice is coming from a sacred encounter. The voice is coming from John's sensitivity of the abiding presence of God. The voice is coming from the hope of an advent. Darating ang Diyos. COVID-19, pandemic 2020, kasama si Rolly, si Ulysses na mga bagyo, pinagdaan ng nakakailang to the point that it became a threat to our lives. Naging banta sa atin. Ang COVID-19, maraming namatay, naging banta sa isang buhay kung saan ang pamayanan ay buhay. Hindi nyo ba napapansin kapag buhay ay nanganganib, sarili na lamang kung papaano ililigtas ang iisipin? From being a communal in nature, we become so individualistic that even the sense of fellowship was threatened. Nakakailang. Bigla kang mauubo, sa'yo'y sila'y maiilang. Maging ang ating mga frontliners, kung saan iniaalay ang sarili ang buhay, sila ngayon ang nagdaranas ng pagkailang. Nakakailang. But again, dito sa nakakailang na to, in this ambivalent, ambiguous experiences, the abiding presence becomes more visible. And from that experience of an encounter of the divine in the desert, the voice cries out, He is coming. Prepare the way of the Lord. Advent means the coming. Advent means it is not yet over.
hindi natapos ang lahat sapagkat siya'y darating. Hindi pa tapos ang lahat sapagkat may roon pang darating. Malapit na ang umaga, may bukas pa. Advent is an experience of hope. From a voice crying out in the desert, now prepare the way of the Lord. Make straight His path. Mapanganib ang baku-bakong daan. Nakakaaksidente yan. Mapanganib din ang liku-likong daan. Nakamamatay yan. When John crying out in the desert, something beautiful will happen. And as we prepare, make straight His path, tuwirin ang dadaanan. Every valley shall be exalted and every hill made low. Anong ibig sabihin? Upang magkaroon ng pantay-pantay na daan, may babawasan, may dadagdagan. May babawasan, may dadagdagan. Burol babawasan, lambak dadagdagan. Ang buhay, pag di pantay-pantay, mapanganib din yan. Kapag ang buhay nagpapataasan, may tumataas, may naiiwan, may nabubusog, may nagugutom, may binibigyan ng pansin, may isinasa isang tabi, mapanganib yan. Sapagkat ang baku-bakong buhay nakamamatay. Sa kanyang pagdating, daan papantayin. Sa kanyang pagdating, buhay ng tao pagpapantayin din. Di nyo ba napapansin, isa sa mga biyayang naging panganib sa buhay ng tao, ang COVID-19, di ba pinagpapantay-pantay ang ating buhay? And I can even see COVID-19 as an equalizer kung saan ang mayaman at ang mahirap nagkakapantay-pantay. Parehong nanganganib, parehong may kahinaan. Walang mayaman, walang mahirap. Ang sayo, yun lang kailangan mo. Ang higit sa kailangan mo, hindi na sayo. Kung minsan kaya nawawala ng iba dahil inaangkin maging ang hindi sa kanila. Sa paghahanda sa pagdating ng Panginoon, ano sa buhay natin ang dapat bawasan? Ano rin ang dapat dagdagan? Listen from the voice who had an encounter with the divine in the desert as he cries out, prepare the way of the Lord, make straight His path. At magtataka ka sa mga nakakailang na bagay sa iyong buhay, kung saan ka naiilang, doon mo pala siya matatagpuan. Amen.